tamang kaalaman tungo sa malayang kaisipan. Ako po si Ferdy Isleta. Ang kultura ay susi sa kadakilaan. Ako po si Annie Luis. Isang oras lang ang kailangan. Ako po si Renena Peñas at ito ang Padayon Presents the NCCA Hour. Padayon, the NCCA Hour. Sulong na. Ang isang tunay na alagad ng sining ay higit pa sa kanyang kahusayan at kadalubhasaan sa kanyang napiling larangan. Higit pa sa kanyang pagiging malikhain at lalong higit pa sa kanyang mga nilikhang sining. Ang pagkakaroon ng lakas ng loob upang landasin ang naiibang daan, taliwas sa nakasanayan. Ang pagtatalaga ng sarili sa isang dakilang layunin na higit pa sa pansariling pag-unlad. Ito ang mga pangkalinangang ambag ng isa sa pinakamahuhusay na Filipinong manunulat, ang nilimbag ng mga kayamanang bayan ni Pambansang Alagad ng Sining Bienvenido Lumbera. Halay kay Commander Tangkad. Romulo Halyores, ang mga sugat mo'y bungangang binuksan ng punlong dumagsat, nagwalat sa laman. At nang pumulandit, dugo'y nagkatinig, umigkas ang sigaw ng laksang inaping taga-Kabikulan. Kasama, Commander, kailanman ay hindi nila makakadkat mapupulang titik na pinamsambulat ng sigaw sa pader ng mansyon, pabrika, simbahan at barracks. Dugo ang ngalan mo ay magpupumiglas. Good morning, sir. Good morning po. Ranchi, Pasok kayo.
This is Aya. This is my eldest daughter. This is Tana. Cecilia, the youngest. Maaga akong naulila. Ang aking tatay namatay before I was 1. Ang aking ina namatay when I was 5. So, pag-aalaga sa akin ay naiwan sa aking lola sa tatay. Yung childhood ko sa Lipa ay naganap sa panahon na kami naninirahan sa mataas na lupa, Lipa City. Yung lola ko, she died early during the liberation, matapos yung gera. And by then, I was made to decide between joining my sister na nasa pangangalaga ng aking maternal grandmother sa isang baryo sa labas ng Lipa. Inisip ko na kung ako'y magpapatuloy ng pag-aaral, kailangan ako'y sa aking adoptive parents tumira. Meron silang business, ready-made clothes, at wala silang anak. So ako'y nakatira doon sa adoptive parents ko, si Enrique and Amanda Lumbera. Gusto ko magkwento sa pamamagitan ng sa aking mga laro sa mga salagubang at mga dahon. Sa mga salagubang na yon, ginagawa ko mga tauhan sa kwento. Kwento na karaniwan ay hango sa aking mga sining na panahon. Mula sa Lipa Elementary School, lumipat sa mataas na paaralang akademiyang mabini si Bien, kung saan mas umusbong ang kanyang pag-ibig sa panitikan. Sa kolehiyo, kumuha siya ng kursong batsilyer sa literatura, dalubhasa ang pamamahayag sa pamantasan ng Santo Tomas at nagtapos bilang cum laude taong 1954. Siguro masasabi ko, malakas ang impluensya ay si Teodoro Agoncillo, profesor ng kasaysayan sa Universidad ng Pilipinas at autor ng mga librong pangkasaysayan. Siya ang nagtanim sa aking kalooban ng nasyonalismo. Bilang tunay na scholar, di tumigil si Ben sa kanyang pag-aaral at pagbibihasa sa sarili. Nakamit niya ang degreeng master at doktorado sa panularang panitikan sa pamantasang Indiana sa Estados Unidos taong 1967. Sa panahong ito sa Pilipinas, dala na rin ng Amerikanong kolonyalismo at kanluraning impluensya, mas karaniwan ang pagsusulat at pagtatangkilik ng Filipinong mambabasa sa akdang nasa wikang Ingles. Bagaman magaling sa parehong wikang Filipino at Ingles, nag-ibang pananaw ni Bienvenido Lumbera sa katutubong wika at panitikan ng kanyang isulat ang kanyang disertasyon bago tuluyang nakamit ang kanyang degreeng PhD. Ang kanyang disertasyon ang nagbigay daan sa malalim at makabayang pagbabanyuhay ni Bienvenido Lumbera. Ito ang nagbigay ng panibagong inspirasyon at direksyon sa kanyang pagsusulat. After 4 years, kailangan ka nang bumalik sa Pilipinas. Handa na kang bumalik. Mayroong mga estudyanteng galing sa UP na dumating sa Indiana University. At ang isa sa kanila, isang author na nagsusulat sa Ingles, tinanong sa akin, ano yung aking papaksahin for my doctoral dissertation? Sabi ko, Indian fiction in English. Napatanga siya. Sabi niya, bakit hindi Philippine literature? Ang maganda sa daang tinatahak ni Sir Bien ay ang katotohanan na nung siya ay pumipili ng paksa para sa kanyang pananaliksik,
Noong una, kung di ako nagkakamali, parang may kinalaman sa kwentong Indian. Kaya lang nung may nakasakay siyang pauwi na isa ring scholar, sabi niya, ba't yan ang aralin mo? Eh, hindi ka naman taga dyan. Alam mo, sabi niya, parang sampal sa mukha niya na umuwi. At magmula nun, itinuwid niya yung kanyang pananaw. Binago niya yung kanyang paksa at itinuon niya sa pag-aaral ng mga katutubong uri ng tula sa Pilipinas. Alam niyo ba ito yung naging Tagalog poetry na ngayon ay Biblia pagdating sa pag-aaral, hindi lang ng tula kundi ng panitikan sa buong bansa at sa labas nito. Talagang sinik out ko si Bienvenido Lumbera kasi siya ang kauna-unahan na scholar na nagsimula ng pagsulat ng mga panitikan ng Pilipinas, particularly Tagalog poetry. Ginamit ni Bienvenido Lumbera ang kanyang sining sa paglilingkod sa bayan. Bilang manunulat, binuhay ni Bienvenido Lumbera ang mayamang nakaraan ng Pilipinas at iniugnay ito sa kasalukuyan habang kanya isinasatitik ang mga pinag-iingatang mga gunita at makasaysayang mga alaala ng bayan. Anumang gamit na plataporma o medium, idinedika ni Bienvenido Lumbera ang kanyang sarili sa paghuhusay sa pagsusulat ng Filipinong panitikan at inilapit ito sa bawat mamamayan sa panahong pinamamayanihan ng kanluraning kaisipan. Pinag-aralan niya din yung kamalayan ng maraming Filipino kung bakit tayo nakakahon, kung bakit tayo na-absorb natin yung colonial at neo-colonial thinking at kung paano din natin mapapalaya ito. Inilatag niya ang panibagong landas para sa mga kapwa manunulat. Kabilang sa mga bumubuo at naglingkod bilang unang tagapangulo ng panulat para sa kaunlaran ng sambayanan. Kanyang hinimok ang damdaming makabayan ng mga Filipinong manunulat at binigyan diin ang kanilang tungkulin bilang mga alagad ng sining. Gusto kong sabihin na parang role model ko si Sir Ben, tinatawag nilang Tatay Ben. Siya yung tatay-tatayan ng bayan sa lahat ng mga pambansang alagad ng sining. Kay Bien, napapanatili niya ang ating wika sa dapat ito kalagyan. At dapat kalagyan ito sa taas. Natutuwa ako na nung panahong inaapi ang wika, isa si Bien sa mga nakikita ko sa mga rally na tumatayo at lumalaban. Bakit pananatilihin ang Ingles at tatanggalin ang Pilipino? Nagsilbi bilang guro sa iba't ibang pamantasan. Ibinahagi niya ang kanyang karunungan at pagkamalikhain sa nakararami. Si Dr. Lumbera naging teacher ko sa isang literature class, literary criticism class, mga 1982. Mayroong reputation na terror, pero mabait naman ang dating niya pag nagle-lecture. Dahil napaka-interesante ng topic, masusustain naman yung interest mo, tsaka yung wakefulness. Pero may tendency nga siyang very, very lectury. Hindi makwento eh. Talaga kung ano lang yung paksa, the topic, yun. Mag-i-stick siya doon, hindi lalayo. Hindi siya nagkukwento ng personal, hindi nag-anecdote. Yun talagang subject ang tinuturo. Sa tingin ko yung kausayan ni Tatay bilang isang manulat at guro ay kung paano, ay makikita sa kung paano siya hanggang sa ngayon ay very active siya sa scene pa rin, sa scene ng pagtuturo, sa pagpapanday ng mga bagong manunulat. Very open siya pa rin sa mga, yun nga, very nandun talaga yung pagpapahalaga niya at suporta niya sa mga budding writers. At malaking bagay yun para sa mga bagong manunulat talaga na nakikita nila na syempre senior na writer at national artist ay gano'n na lamang yung inilalaan na oras at panahon sa pag-aaral, sa pagkilala ng mga akda nila. Pero syempre dahil siya ay profesor na madalas nagpapanel sa mga defense ng estudyante at sa mga report sa klase, ang isang hindi mawawala sa kanya ay yung pagiging masungit in the sense na pag may hindi tama yung ginagawa mong report o mali yung mga data o mali yung analysis mo, patitigilin ka niya at sasabihin niya yung kamalian mo. Ganun siya kadiretso. May profesor na madalas nagpapanel sa mga defense ng estudyante
at sa mga report sa klase. Ang isang hindi mawawala sa kanya ay yung pagiging mas sungit in the sense na pag may hindi tama yung ginagawa mong report. Ngunit hindi naging madali para kay Bienvenido Lumbera mapagtagumpayan ang kanyang mga makabayang layunin. Isang taong matapos maideklara ang batas militar sa Pilipinas, isa sa mga inarestong masisigasig at makabayang mga manunulat, si Bienvenido Lumbera. Nakilala ko si Bien Lumbera nung pareho kaming mga bilanggong politikal anong panahon ng batas militar. Ang nakatatak talaga sa akin, kahit hindi kami magkakilala, doon lang kami nagkakilala, kasi yung humility, no? Yung wala siyang aire, no? May doktorado siya, professor sa Ateneo. Simple lang siya. Ang mga kasama ko, kapwa aktivista, kapwa na huli at nagkaroon ng kanya-kanyang karanasan sa pagkahuli, torture, interrogation. Puno ng isipan ko ng lahat ng mga nangyayari sa mga aktivistang nasa underground na nahuli ng militar. Hindi siya na physically torture, pero mental torture daw yung ginawa sa kanya. And then yung parang yung selda na katabi nung sa kanya, selda ng kaibigan niya. Tapos parang naririnig niya yung kung anong ginagawa dun sa kaibigan niya. So ganong klaseng torture yung pinagdaanan niya. Lahat siyang gumagawa, maglilinis, maglalaba, maghugas ng pinggan. So isa siya na karaniwang detenido. At yun yung napakahalaga para sa amin, ano? Dahil yung hangad namin, yung pagkakapantay-pantay. May gusto si Shane kay Bien. Alam ko na crush niya si Bien. Magsisimula yan sa crush. So, sa mga maraming pagkakataon na pasilip-silip kami or nagkakaroon kami ng oportunita na, sige, kausapin mo, ganyan. Tapos hanggang sa, nung nag-underground si Bien, si Shane ang talagang nagpursige. Nagko-contact si Bien kay Shane. Tapos nung nahuli si Bien sa bikutan, doon pa lalong umigting yung kanilang relasyon. Kaya nung lumabas si Bien, after a few days, kinasal sila sa Bishop's Palace sa Mandaluyong. Kakape, magpa-breakfast. Kung wala siyang gym, upo na siya sa harap ng TV kasi meron siyang paboritong show kasi nga nagja-gym siya. So, ang paborito niyong, fan na fan talaga siya nung American Ninja Warrior. Oo. Tapos, yan yung tinanong mo siya minsan kung bakit niya paboritong panoorin. Sabi niya, gusto daw niya, nakaka-relate daw siya kasi nagja-gym siya. Baka may ambisyon na sumali. Pag nagkaroon dito sa Pilipinas. Inaabangan niya talaga yon, talagang inaabangan niya yung oras, tapos tatapusin niya talaga. Yung isa sa pinaka mahalagang nangyari naman sa kanya ay nung nagturo siya sa Ateneo, di ba? Tapos pagbalik niya so involved na siya nun sa movement, sa pagpapabagsak ng diktadurya. Nung pagbalik niya sa Ateneo, ayaw na siyang tanggapin para magturo. So kinailangan na niya umalis doon. Pagkatapos nun, turo na siya sa UP. Mula sa larangang akademya, pagdadalubhasa at paghubog ng mga bagong dalubhasa. Siyempre, ang pinaka-seminal work niya ay yung Tagalog poetry. No? Dahil doon nilalatag niya yung mga tradisyon. Nagsusulat siya ng tula, yung tinatawag nating bagay poetry. No? Third, yung kanyang criticism talaga no? ng panitikan ng Pilipinas. Ang talagang division natin sa Philippines, hindi rich and poor. Ang division na nakita niya, Inglesero at hindi Inglesero. Yung Inglesero, lahat ng knowledge dumaan in English. Kaya hindi ma-explain. Yung hindi Inglesero, halos walang knowledge na pumasok dun kasi ang medium instruction natin di ba? Pero ang instincts natin, kahit na Inglesero tayo hindi, ay Pilipino pa rin. That's why I admire people who can talk in the vernacular and explain all of these important concepts and science and all of that sa masa natin.
And I would put Bien Lumbera dun sa kategoryang yun. Henyo talaga in a Filipino way for Filipinos. Yung wikang Tagalog, wikang Filipino, ay tuwirang umuugnay sa mga mambasang Pilipino. Isang importanteng matandaan na mga manunulat ay yung sino ba yung iyong audience? Sino yung inuugnayan mo bilang isang makata, bilang isang kwentista? Integrasyon ng musika, mito at kasaysayan. Pinanood namin yung Ramahari at ako'y nawindang. It was stunning and ang ganda ng music, ang ganda ng production. Sa napakaraming akda ni Bien ang talagang nagmarkado sa akin, ang hibik at himagsik ni Victoria Lacdao. Napanood ko ito sa AS Theater, sa Guerrero Hall. Ang malinaw na pagtanggap niya na ang kababaihan sa lipunang ito ay may mahalagang papel. Dinamikong paggamit ng kapangyarihan ng entablado. When I was working in the record company, I thought his lyrics were wonderful. Lalong-lalo na yung ginawa niya for Haji. I always quote that line Iguhit man sa langit, di pa rin babasahin. Talking about breaking up na, doon na nakikita na natin na mag-break up na tayo. Pero kahit na iguhit sa langit, hindi pa rin natin babasahin. Sabi ko, ang galing, ang ganda ng pagka-express ng emotion na yun. So when I got him for the musical, wala akong doubt na siya talaga yung dapat ko makatrabaho. So kung meron mga akdang malapit sa atin, gusto ko din ay Tales of the Manubu na isang ethnic musical, dance musical pa nga, rock musical actually. So iyon talaga parang doon na iba yung tingin ko kay Serbian kasi pwede naman pala siyang maging playful. Yeah. Mas gugustuhin ko yung kanyang mga kantang ginawa, no? Dahil doon mo makikita yung totoong Bienvenido Lumbera na alagad ng sining. Nung unang panahon kinakanta ni Huwebes ba? Nung unang panahon, ang langit at lupa'y magkaratik halos lakanap ang tuwa. Kapag sa panga ni butil ay wala, ang gubat at ilog may handang biyaya. Kasi ginawa na ito 4 na dekada o higit pa, pero kung titingnan mo yung mensahe, pasok na pasok pa rin ngayon. Paglalatag ng pundasyon para sa konstruktibong pamantayan ng panunuri, pagtataguyod at pagpapayaman ng Filipinong pelikula at telebisyon. So, ang takeaway ko sa kanya talaga, bago ko man din naisip yung mga iba't ibang aspekto ng popular culture, yung mga viral videos o tungkol sa star system natin, ay parang napag-isipan na pala ni Bien yun. Meron na siyang essay, popular essay pa man din tungkol sa John and Marcia na unheard of na isang seryosong kritiko ay pupunahin ang isang napaka-popular na television show. So nasuri niya na ito at yung mga ideya din na kung bakit si Juan Maralita ay umaastang mayaman. Ang kabangyaman ng mga akda ni Lumbera ay angkin na ni Inang Bayan ng pangarap na kalayaan ay patuloy niyang itinataguyod bilang tunay na Filipinong alagad ng sining. Ang isa sa pinakamahalagang nagawa niya sa panitikang Filipino ay ang makagawa ng antolohiya ng maakda tungkol sa panitikang Filipino. Ay nakagawa ng sa tingin kong pamana na magagamit hindi lang ng mga manunulat, kundi ng mga guro at mga estudyante sa panitikan man o hindi. Sa tingin ko, ang mahalagang ambag ni tatay bilang isang pambansang alagad ng sining ay kung paano pinapahalagahan yung mga panitikan mula sa mga rehiyon at kung paano ano yung malaking ambag niya sa pagbubuo ng panitikang pambansa. Mahinahon ngunit matalas. Kasi wala namang neutral sa kultura. Kung tahimik ka, wala kang sinasabi, ibig sabihin nun, pinapatatag mo yung status quo. So, kailangan mag-posisyon ka. Yun si Bien. Laging sambayan ng Pilipino ang nasa isip. Mapagpatawa, ngunit makatotohanan. Ayun, chill lang siya. Hindi siya masyadong nagsalita. Pero yun nga, pag nagsalita siya, kaya may bigat kapag nagsalita na siya kasi
kadalasan, papabayaan ka lang niya, observe lang siya. Ang kanyang matapang na panitig ay naging modelo ng makabuluhang komentaryo at walang takot na pag-uusig sa kalagayan ng lipunan. Higit pa sa wika, isa siyang ehemplo sa gawa. At ang kasaysayan hindi ng karuwagan o hindi ng usapin ng pananakop, kundi kasaysayan ng kagitingan, paglaban at paging makabayan. Yun yung kontribusyon ni Bien sa kanyang mga akda sa literatura. Si Bien Lumbera ay ama nating lahat na nagsasalita at nagmamahal sa ating sinusong dila. Tanging nagawa ko sa palagay ko na ipaliwanag ko ang pangangailangan para sa panitikang nakasulat sa wikang katutubo gamit ang wikang Filipino o Tagalog, Filipino. Ang tagumpay ng isang manunulat may dalawang kahulugan. Tagumpay na sinusuportahan siya ng mga mambabasa, kinikilala ang kanyang pangalan, at ang kanyang sinusulat ay umaayon sa pangangailangan ng mamamayang Pilipino. Ang isang dakilang manunulat naman ay may mas malalim na pinaghuhugutang inspirasyon at kakanyahang isabuhay, di lamang ang kanyang mga kaisipan, kundi pati na rin bigyang anyo at tinig ang kaisipan at damdamin ng buong bayan. Mga kaisipang may kapangyarihang gumising sa natutulog na diwa, magbigay daan sa makabansang mga layunin at mahalagang kahulugan sa pagiging Filipino. Ito ang kanyang akdang yaman, mayamang pag-aakda sa bayan ni Pambansang Alagad ng Sining. Bienvenido Lumbera, isang tunay na sagisag kultura ng Pilipinas. Ako ay Pilipino, lahing matapang, lahing matalino, nalakbay ko ng mundo. Walang unos o bagyo sa aking gugupo, lahi ng matatag. Ako ay Pilipino. Ako ay Pilipino. Ako'y makadiyos. Ako ay Pilipino. Ako'y makatao, saan man makarating, sino mang makapiling. Aangat ang galing, habang buhay, Filipino. Filipino. Itong ipagsandaang mga isla, magkakahiwalay ngunit nagkakaisa. Tahanan ng aming lahi, mga pook na aming ninimiki. Puno ng kasaysayan, puno ng hiwaga. Sa mga lugar na ito nakatanim ang ugat ng pagka-Pilipino. Ako ay Pilipino. Ako'y makadiyos. Ako ay Filipino. Ako'y makatao, saan man makarating, sino mang makapiling. Aangat ang galing, habang buhay, Filipino. Filipino. Kami ang lahing kayo manggi mula sa bughaw na lang.
The Filipino year is marked by ritual and tradition. In the season of Dayaw, we will relish the preparations and celebrations that have defined our many cultures. What do we as Christians, as animists, as Islamic Filipinos value most? And how do we mark our years to show our collective aspirations? Tayo'y magdiwang at magpasalamat as we mark the milestones of the Filipino year. This is Dayaw, our knowledge, our pride. In January, just as we wake from the stupor of the Christmas holidays, the Filipino heart awakens to the dual celebrations of faith. The faith is centered on two important icons. The first is that of the Nuestro Señor Cristo Nazareno, who embodies our sufferings, patience, our endurance. The second is that of the Santo Niño, who embodies our optimism, our joy, our childlike exuberance. How do both icons reflect the many facets of the folk psyche? And how do the rituals and traditions connect to the ways in which we worship and survive? A brown-skinned man, his face in anguish as he bears the cross. He has stumbled and is in the process of trying once again to stand and continue on his way to a humiliating and painful death. The Nuestro Señor Jesus Nazareno is revered as an enduring symbol of the Filipino Catholic faith, and yet, this icon has roots in another colony of Spain. Carved by an unknown Mexican carver in the 16th century, the image was transported to the Philippines by galleon in 1606. Originally, the image was cared for by the Recollects and enshrined in the Church of San Nicolas in Intramuros. In 1787, a copy of the image was donated by the Recollects to the Quiapo Church. There is still some mystery about the image currently enshrined in Quiapo. According to some sources, the original Mexican image had been destroyed together with the Church of San Nicolas during the bombardment of Manila in World War II. Thus, the image now venerated is the copy that was donated by the Recollects. The image in Quiapo Church is a composite, with the original head of the donated santo, with a body carved by the sculptor Hener Maglac. The image wears a wig of abaca held in place with a golden crown of thorns and a set of potencia, rays symbolizing the power of the Trinity. His heavily embroidered garments are in maroon, a color since associated with the Nazarenos' followers. The Traslacion, the great procession that honors the image's journey from the Church of San Nicolas in Intramuros to its present home in Quiapo, is one of the most moving and spontaneous manifestations of folk faith, in all its strength and fervor. 2 days before the January 9 fiesta, the image is moved from his home in Quiapo to the Quirino Grandstand near Intramuros, where he is venerated by the faithful. Una, naramdaman yung presensya ng Diyos, naramdaman nila na nakaka-relate yung imahin ng Nazareno sa kanilang pinagdadaanan.
Ito yung humila o humatak sa mga tao na, yun nga, sabi nga lagi ni Kristo, lumapit kayo sa akin, kayong mga napapagal. At kapag tinitingnan mo yung imahe ng Nazareno, ay talagang nagkakaroon ng kapanatagan. In 1650, Pope Innocent had granted recognition to the lay confraternity, the Cofradia Santo Cristo Jesus Nazareno, in order to popularize the devotion to Jesus. The original confraternity lives on today through the many organizations devoted to the Nazareno. Tinatawag na Cofradia para pangalagaan yung imahe ng Nazareno. Kasama na po dyan yung, siyempre, pangangalaga sa mismong imahe, pagdadamit o pagbibihis na silang, kumbaga, nagpresenta na kami yung tutulong. Hanggang sa Cofradia, nawala na yung mga naunang bumuo nito. Hanggang sa ngayon, ang pinaka-latest na pangalan ng grupo ay Hijos del Nazareno. At sila yung nangangalaga talaga dito sa imahin and at the same time, dun sa prosesyon. Meron kaming 6 na grupo ng mga Hijos del Nazareno. Andiyan yung Hijos Ampon, Hijos Basilica, Hijos Bukluran, Hijos Central, tsaka Hijos NPGN. Basta yung 6 na grupo na yun, may kanya-kanyang torno yan pagka lalabas ang prosesyon. Kung sino yung unang torno, sila yung sasamparon. Ngayon, bawat grupo may kanya-kanya yung balangay. Yung mga nasa taas, yun yung nasa grupo. Tapos yung nasa baba naman, kadalasan dyan, may mga balangay na, halimbawa, balangay ng Ampon o balangay ng Central. Yun yung tutulong naman sa baba, yung nasa lubid. Sila yung kasi talagang magulo, minsan sila yung nag-aayos nun. Para maging maganda yung agos ng prosesyon, nandun yun. Kasi yung pito sa taas, yung nangangalaga na kung sino yung nandun na hiyos, yun ang magsisenyas kung ano yung dapat gawin. Kung na-8 yung lubid, nagkakagulo, sila yung magbibigay ng senyas kung ano ang dapat gawin. Kung nababalahaw yung andas, yung nasa taas ang kung lilipat sa kaliwa o lilipat sa kanan. Kasi minsan talaga yung bugso ng tao, kahit sabihin mo may balangi ka dyan, pagka nagkasabay-sabay yung individual, andyan na yung magkakagulo-gulo na yung takbo. These organizations gather every Friday of the year, but their great force is shown during the traslasyon. To the outsider or the skeptical unbeliever, the traslasyon may seem a chaotic and unruly exercise. But there is indeed a time-honored method to the perceived madness. The marshals, the Hijos de Nazareno, guide the teeming mass through the route from the grandstand back to Quiapo Church, using only megaphones and a traditional set of hand signals and whistles. The honor guards are the only ones allowed to ride the andas and surround the image. The rest of the great teeming throng, the mamamasan, must rely on these directions, as well as on a keen mindfulness of the risks and dangers they face so fearlessly and faithfully. Wala naman sigurong nanay na gustong may sakit ang anak at wala ring magulang na gugustuhin makita ang anak na may sakit at saka alam mo na yung kahihinatnan dahil kasabihan nga ang anak ang naglilibing sa magulang, hindi yung nanay. Habang nabubuhay ang anak ko at kung sakasakaling dumating yung time, hindi na ako sa pagdedebosyon. Kasi sobra ng biyaya yung araw-araw, minuto, dagdag buhay sa anak ko. Ang mensahe ng imahe ng Nazareno ay mensahe ng pag-asa at mensahe ng pag-ibig. Yung mga taong nawawalan na ng pag-asa o sa tingin nila parang bagsak na sila,
lumapit ka at tumingin ka sa Nazareno, mabubuhayan ka ng loob. At yung mga nagdududa na sila po ay kayang patawarin, sila ay sila ay pwede pang ibigin ng Diyos, tumingin ka sa imahe ng Nazareno, mararamdaman mo na sa kanyang pagpasan ng krus ay tanda ito ng pagmamahal ng Diyos sa tao. Na kahit ano pang nagawa, kahit ano pang pagkatao mo, ililigtas at ililigtas ka ng poong Jesus sa Nazareno. It seems fitting that the actual image, now venerated, is a copy of the Mexican original, said to have been destroyed during the Second World War. The Señor Nazareno has come full circle, translated as both an object and an icon, into a symbol of a robust and enduring folk faith. Walang iba kang kakapitan kundi pananampalataya. Kahit anong dami mo ng pera, kahit anong nang magagawa mo, kung wala ka namang faith, pananampalataya sa Kanya, wala din. Sa akin, hanggat siguro may lakas ako, may hininga ako na kaya kong maglingkod. Kasi sa akin naman, ang ano naman dyan, importante kasama mo siya. Basta nananali ka, naniniwala kasama mo siya. Walang imposible. And this is what the devotion is all about. The Filipino goes through so much sacrifice. For example, to join the Feast of the Black Nazarene, in Quiapo every January 9 requires, well, that you endure so much hardship. You may get trampled even to death, no? There's so much pain, but this pain is really liberating because it enables you to experience the suffering of Christ, and because of this suffering, you show that you are ready to offer your life, to offer your inner self, no? To believe in the mission of Christ, which is to purify oneself. It always comes as a pleasant surprise to see Santo Niño images dressed as doctors, policemen, street sweepers, soldiers, and even race jockeys. We see this child smiling and without guile, and we project unto him all that we most fervently pray for in our hearts. There is dancing, music, parades, costumes, but underneath all the pageantry is an unshakable faith. The history of the Santo Niño in the Philippines is better known than that of the Nazareno. The image itself is small at 12 inches. He is made all the more voluminous by the glittering trifold cape that envelopes him and by the tiered pedestal on which he stands. In April 7, 1521, when the image was first gifted by Ferdinand Magellan to Hara Humamay, the wife of Raha Humabon in Cebu. It was most likely a simple image carved in the round. Not many Filipinos know that Magellan's gifts to the native queen also included an image of Mary and an anguished Christ. The Niño was rediscovered by Miguel López de Legazpi during the Second Spanish Expedition in 1565. After burning down coastal towns that had resisted colonization, the image was found in a deserted hut. The discovery was to set off the devotion that lives on to this day, most dazzlingly in the Sinulog of Cebu. Viva Señor Santo Niño! Viva Señor Santo Niño! Viva Pit Señor! Viva Pit Señor! The Sinulog may be the most popular of the Santo Niño festivals. With the concerted efforts of both civic and local government organizations, the festivity has become a spectacle and major tourism attraction. It might be observed that the devotion is almost upstaged by the street dancing, the local beauty competitions, and many other events that have grown around the devotion.
Cebu's Sinulog is perhaps the best example of how a devotion is transformed through community and national effort. The result is a show of force of a different kind, reinterpreted by popular culture, by our fascination for spectacle and for grand gestures. While it may be a spectacle for tourists, there is still, underneath, a current of genuine faith. In festivities like the Buhay at atihan, we see humbler roots of the devotion to the Santo Niño. Simpler perhaps, but nonetheless heartfelt. Tawag namin dito Santo Niño ati-ati. Piyesta ni Santo Niño na may ati-ati. Tinatawag tong piyesta kasi sa parangal sa patron, Santo Niño. Tapos naglalagay ng mga uling kasi ito yung kinagisna naming paniniwala, tradisyon na pinitensya ito kasabay ito sa milagro mismo kung paano ang Santo Niño nagkaroon kami ng Santo Niño dito sa Ibahay. Sa story niya kasama ito kasi ang Santo Niño na yan ay piece of wood lang yan noon na nakita dito sa ilog ng Ibahay. Tawag ng mga Espanyol niyan ay Panay Aklan Ibahay Rio. In Aklan, the history of prayer and festivity devoted to the Niño was transformed with the inclusion of the mythic barter of Panay. Thus, two accounts have been melded into one festivity. Noong mid-70s yun, nagsimula na doon yata inumpisang tinawag na ati-atihan. Dinagdagan ng term na ati-atihan dahil ini-include nila yung supposedly barter of Panay na pagdating dito ng mga foreigners, maitim yung mga tao. So, naglagay din sila ng itim sa katawan para magiging credible din sila somehow. No? Kaya parang playing like ati, so ati-atihan. Ang sayaw, ginagawa na kung paano na perde ng mga Kristiyano ang muro sa tulong ni Senyor Santo Niño. Mas tumibay kasi pag na-observe mo, siyempre nung unang-una, medyo yung mga konti na lang mga devoto. Pero nung mabalitaan nila na, ay, miraculous talaga ang ninyo, ganun. As far as faith is concerned, talagang umunlad ang faith nila. Kasi sa belief nila, yun bang, meron talaga nagsasabi na, miraculous ang ninyo, dapat pumunta tayo, ganun. So, yan, ma-observe ninyo, noon wala yung mga naka-wheelchair Kasi, sayaw to at saka kailangan talaga kilos, movement. So, yung may mga sakit, hindi dapat pumunta. Pero ngayon, dahil nga sa belief na makatulong sa kanila, pupunta sila. Lalo na doon sa kumbento, yung pagbaba talaga, punong-puno yung kumbento. Halos lahat gustong lumapit sa ninyo. Naway huwag kalimutan ang tunay na diwa ng pagkaroon ng piyesta ng Santo Niño. Hindi lang ito kasiyahan, kundi combination ito, penitensya at pagsasaya. With all the glitz and glamour that have transformed the Sinulog, there must be some authentic root that needs to be discovered. Humbler perhaps and less showy, but more heartfelt. An authentic folk expression of prayer that mixes chant, music, and role-playing. We find that in the work of Carolina Diola. Prayer as a chanted and danced performance.
This is the ritual of the sinulog that is preserved by Carolina Diola and her troupe. Ang amin naman, kami ang original, yung Santo Niño, hindi namin isasayaw yan. Ilalagay namin ng isang lamisa at isang kandila, yan ipatinti namin yung Santo Niño sa isang lamisa bago kami magsasayaw. Far removed from the glitz and glamour of the sinulog we know, but deeper in roots, in faith, and in practice. Carolina learned the original sinulog from her grandparents, who were foremost practitioners called upon to perform the ritual by old families. In the original ritual, the Niño is never held aloft to be danced. Instead, an elaborate prayer cycle, the alabasyon, is first recited by a child before the entire troupe dances before it. Yung yamadang tinatawag noon ay pumunta na sila sa kanilang pwesto, yung yamada. Yung ripaso, magripaso na yan para mag-umpisa na yung sayaw namin. Pagkatapos, mayroong isang batang magsasalita na matamis na batal. Malindot, mabungan na bata, makabihag sa unang-una. Bilin mo labi sa mutya, among dungog o himaya. Kalipay nga mong yuta, kalipay nga dili mapala. Pagkatapos noon, magsayaw na naman ng natural nga sayaw. Pagkatapos sa natural, kakanta sila ng Senyor. Pagkatapos, sumayaw sila ng pakli. Pagkatapos sa pakli, kakanta sila ng sagalasyon. Tapos sa pakli, tukod espada. Tapos sa tukod ng espada, kakanta sila ng Yael Oriente. Katapos sa Yael Oriente, sasayaw kami ng kinampilan. Hanggang magsayaw sila ng Battle of Mactan. In older pre-commercial sinulog times, this ritual was commonly performed upon request by families during times of both adversity as well as Thanksgiving. Sana ang mundo mawala yung mga disgrasya. Gusto namin ng kalinaw. Yun, hiningi namin yan sa Senyor Santo Niño, ang kalinaw sa buong bansa. Highly devotional people, and they can easily identify with the archetypes, or what we call mythological concepts that have to do with the culture, the most important things in the culture. One is that Filipinos are highly child-centered. We love to cuddle the baby, and everybody dotes on the baby. And therefore, the Santo Niño is a very good symbol of the child, the playful child. At the same time, Santo Niño, being the Christ child, becomes the center of devotion. Not only is the Santo Niño playful, but the Santo Niño is also sacred. And that's why the Filipinos revere the Santo Niño as both a sacred figure and as a kind of playful child.
And if you are going to show your devotion to the Santo Niño, you have to play non-stop with the Santo Niño. And of course, it requires a superhuman ability for you to be able to play non-stop. But that's the very essence of the ati-atihan. You play the drum, you dance, you sing, you do any kind of performance that is in the spirit of playing with the Santo Niño. This is to show you the devotion to the Santo Niño is also a form of sacrifice, but at the same time playing with the Christ child. A child smiles cheerfully and holds up his hands in benediction. A brown-skinned man suffers nobly, bearing the weight of a cross and of all our prayers. Onto these two icons, what we have projected and what do we see? Mirrors held up to our own souls so that we see clearly our own failings and frailties. As we survive and aspire for a better life, the Niño and Nazareno prod us on, encouraging us to find the hope within ourselves. The child tells us to find our strength in our smiles. The man tells us to bear our crosses with dignity and resilience. Yes, they both say, yes, it will come. Whatever it is you most fervently pray for, it will come. Magsumikap lang, huwag mawalan ng tibay ng loob. Nasa Diyos ang awa, nasa tao ang gawa. Our faith then is a reflection of Dayaw, our knowledge, our pride. Padayon